waters of our destination is tagged as the source of life of the Mabinians. Waters that can be an alternative source for domestic use, such as swimming, boating, and for ecotourism purposes. Set in the picturesque lush forest of Barangay Poblacion, only 10 minutes away is the Balingcaguin River. Balingcaguin River po ay nagmumula po sa mga spring po natin dito sa kabundukan ng Mabini. Nagmula po sa Villacorta, Barlo, papagos po papunta po ng Agno River na po yan. Ang kahaba po ng Balingcaguin River is magmula po sa umpisa dito sa may parting Barlo is more or less 15 kilometers po. Ang isang portion po dito sa Balingcaguin River po, may lalim pong 15 meters. Kami po nangangasiwan ng mga safety po is yung mga cottage owner rin po at kaming mga sa NDR din po. Naanyayahan ko po lahat ng mga bisita po natin yan, maaari pong bumisita dito po sa Mabini, sa Balingcaguin River, kung gusto ma-try o makapaligo po dito. Napakadali lang pumunta dito. For only 15 pesos per head, or kaya naman pwede mong arkilahin ang kanilang tricycle for only 50 pesos. Take note guys, walang entrance fee dito. At kung gusto mo namang magstay for the whole day, pwede mong rentahan ang kanilang cottage for only 300 pesos. And pwede ka nang magluto, kumain, and do whatever you want and enjoy the place. Take note guys, Claygo tayo dito, or clean as you go. Refreshment does not only come from what we drink, it also comes from the crisp and revitalizing waters of Balingcaguin River.